check. Say, ah. Mami, pa-fill up na lang ako. Ayan, ganda ng Apa. ngipin. Ano yun ba? Ganda ng ngipin. Very good. Mami, bantayan niyo. Gaya ha? kay mami. Hindi ako sasagot. Ganda mami ngipin niya. Ito po ako. Alagaan ha. Pag nag-chocolate, magbabrush ako. Maganda ngipin o walang sira. Drink water. Ito lang siguro milk. Nag-milk pa po siya, hindi na. Yes. Ah. Siguro, sundan niyo ng water after milking ha. Okay. Para self-cleansing yung mga ngipin niya. Sige, ulit natin. Check lahat. Temporary. Lahat ng temporary check. Nice. Very good. Very good. Wala ka pa kanistar eh. Magbalik mo nistar. Very good ba si daddy niya nagtutoothbrush lagi sa kanya? Ay, very good si Daddy. Very- Very good si Daddy. Si daddy very good. Kaya siguro ano? Si Daddy. Sige. Water lang ito. Sabi ka lang, water lang po. Water. Na-clean na po ba siya? Ah? Na-clean na siya before? Hindi pa. First niya yan. Okay. Big ano? Big ass. Say ah. Big Water lang. Isip lang nitong straw yung water. Big ass. Yung water mo. Okay naman. Hindi naman si ate. Very good. Good job. Ha? Okay na ha? Yung water mo. Isip niya yung water. Ka-shower din yung cake ng ate. Toothbrush. Tigal ka. Ang ganda ng ngipin. Open, open. Open. Say ah. Pabutin ko ulit dito, ha? Konti lang, konti lang. Pass lang. Say ah. Sige, okay lang. Close mo muna. Sige, close. Okay lang. Picture. Open. Okay. Okay lang. Hindi siya sanay na marami na sa mouth niya. Oo. Okay, open. Takas na tayo ha. Open, open tayo. Open. Smile lang. Sabi ko kanina. Kukunin lang niya ako ng water ha. Smile lang. Very good. Okay, okay. Yan. Good job. Okay, almost, almost. Open, Okay. Wala namang ano sa meeting nila. Very good siya, mama. Walang pwedeng Wala papasahan. siyang wala naman. Wala. Brush tayo ha, SpongeBob. Okay. Ito yan sa'yo, ha? Masarap, masarap ng toothpaste mo kaysa kay mami. Ah, for kids talaga yun, Doc. Ako, fresh yung ano niya eh. Smell mo, smell. Oo nga. Bango? Okay. Smile lang, smile. Smile lang. Smile lang, brush lang. Nagpa-brush ka lang ng teeth? Ano pa? Sa pangla. Happy po. Ang galing po. May flavor. Ah, May flavor po ba Mas kapag-brush mo? maganda yung fluoride dito po. Hindi, smile lang. Good. Smile, smile Yung lang. apple fresh ba yung totoong color, mami? Apo. Yung tatlo, no? Oo. Open, Nakakatawa lang yan kasi tatlo ito. Oo. Tinanong ko kasi sa pedya. Hindi mo lang ako sa dentist nagtanong. Hindi naman po. Ito kasi may lasa naman. No? Oo. Okay lang sa Tsaka malunok na niya, konti lang. Okay lang. Smile na smile. Smile. Ayun, minsan talagang habulan kayo kasi minsan time talaga na ayaw niya mag-toothbrush eh. Open, Pero si tweet namin sa gabi. Lalo na mami bago matulog. Mm-mm. Kasi, kababa din daw with the whole, night. Tsaka hindi, gatas niya. Smile, smile.
Say cheese. Cheese. Hindi ka na, pati ako nakasanay din. Ano? You rinse, you rinse. Gargle. Kami, rinse ka. Gargle tayo. Nilunok na. Ayaw na niya mag-gargle. Gargle. Nilunok niya na. Yan. Shoot, One more. lang. One more. Akin na siya. Ay, naano ko yung proper na. Kasi may ibang kids talaga mga pagkaano, iyakin no. Kami inano muna namin siya. Parang Masarap. inorient muna namin. Very good. Ah, sa'yo na itong toothbrush ha. Thank you. Ano na lang. Saka nasira ko yung lalagyan. Okay na yun, Doc. What will you say? Can you share it? Wow, Smile! Can you share, one more, can you share it? Masarap yung kitchen.